bakla! It's me again, Eunice Sombise. Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka sa channel ko, hi, hello, welcome sa'yo. For today's video, ang gagawin natin ngayon ay yung makeup look ni Disney Princess Merida. At dahil may pagkakulot din yung buhok niya na hindi katulad ng buhok ko, a-achieve natin yung pagka-spiral curl niya. Kaya sinat ko na yung buhok ko kanina, hinunto ko na siya, inikot ko lang siya, then ganyan, inikot-ikot ko lang siyang ganyan, then tinalian ko. Para ma-achieve ko yung spiral curl na pagkakulot ng buhok ni Princess Merida. So, simulan na natin.
Ngayon, tatanggalin ko na itong buhok. Simulan natin. Pasensya na nga pala kayo mga kulot. Kasi wala pa talaga ako masyadong mga makeup. Kaya hindi ko pa siya masyadong ma-achieve. Pero kapag nagkaroon na rin ako ng... Wait lang. Tayo. Maluwal. Pero kapag nagkaroon na rin ako ng budget, yan, bibili na rin ako ng mga makeup. Yan, ganito yung itsura niya. Ayan mga kakulat, tatanggal ko na siya. Kaya ang gagawin natin ay hati-hatiin na natin siya. Ganyan lang. Ayan mga kalat, na-achieve natin yung buhok ni Merida. Yan. Makakatuwa. Sana nagustuhan niyo itong video na to. Please like, share, comment, at subscribe na rin kayo sa channel ko. Please click na rin yung bell button sa baba para updated kayo sa mga bago kong videos. Bye-bye!